Ituturo ko pa sa inyo kung paano gamitin ang Electromechanical Timer Switch. Hello! Kumusta po kayo? Welcome po to Happy Growers Channel. Ako po si Marco at sa video pong ito, ituturo ko pa sa inyo kung paano gamitin ang Electromechanical Timer Switch. Para saan po ba ito? Ito pong Electromechanical Timer Switch ay ginagamit para kontrolin ang pagpatay at pagsindin ng mga ilaw na ginagamit po natin sa Indoor Grow at ang pagtakbo ng pong ating mga pump na ginagamit po natin sa hydroponics. Samahan po ninyo ako sa indoor garden at ipapaliwanag ko po sa inyo kung paano po ito gamitin. Ito po yung ating electromechanical timer switch. Para saan po ba ito? Ito po ay ginagamit para kontrolin yung pagbuhay at pagpatay ng ating pong mga pump sa ating pong hydroponic setup. O di kaya naman po ay ating ilaw kung sakaling tayo ay nasa indoor grow. Paano po ba yon? Kapag po yung ilaw, bakit po ba mahalaga na pinapatay hindi yung ilaw? Sa mga halaman po, mahalaga po yung period of darkness sa kanilang paglaki at development. Meron po kasi mga proseso yung mga na ginagawa yung mga halaman na mas epesyente kapag madilim yung paligid. Kaya mahalaga rin po sa kanila yung mga period of darkness. Kaya nga po, kung indoor grow, okay lang naman po na 24 hours yung ating ilaw. Kaya lang po, hindi po ito ideal at hindi po ito epesyente. Meron po kasi tayong tinatawag na diminishing returns na up to a certain point, yung pong ating mga halaman hindi na mag-absorb ng, nang ilaw o ng enerhiya galing sa ating ilaw, hindi na po nila mapapainabangan yun. Kaya kumbaga, nag-aaksaya na po tayo ng kuryente kapag po nalampasan natin yung limitasyon na yun. Kaya malimit po ang ginagamit ng mga intergrowers growers, meron po tayong mga setting ng ilaw. Meron po tinatawag na 12-12, 12 hours on, 12 hours off. Yan po yung katulad na katulad nung sa, sa labas. Kapag po nandito tayo sa tropical na region, sa atin po, 12 hours na may araw, tapos 12 hours na madilim. Meron din naman po tayong, meron din naman pong ginagamit yung mga growers na tinatawag na 18-6. 18 hours na may ilaw, tapos 6 hours na wala. Yan po yung setup ng, yan po yung setup ng araw sa ibang lugar, sa mga temperate regions po. Mahaba po yung period na meron silang sikat ng araw. Umaabot po ng 18 hours, tapos 6 hours lang pong madilim. Yan po yung sa mga temperate regions. Meron din naman po tinatawag na 24. Yan po yung 20 hours na naka-on tapos 4 hours na naka-off. Yan po yung malimit na mga setting na ginagamit ng mga growers para po sa mga indoor grow. Tapos kung sakali naman po gagamitin natin ito sa mga pump, ito po yung para ipataysin din natin yung ating mga pumps. Kasi nga po, meron po kasi mga hydroponic setup na kagaya po halimbawa ng flood and drain na bahagya lang na lala, papadaanan ng nutrient solution yung mga channels. Tapos kapag po nakapag-absorb na ng sapat na, na nutrient solution yung mga growing medium doon po sa kanilang setup, ay papatay na po nila yung pump para po makatipid sila sa kuryente. Tandaan po natin, sa ilang mga hydrophonic setup lang po ito. Kasi kung halimbawa po, ang ginagamit po natin ay yung nutrient film technique na kokonti lang yung, yung growing medium at talagang direct ang sumisip-sip ng nutrients yung mga ugat dun sa nutrient solution na dumadaan dun sa mga channels ay mahalaga po na tumatakbo 24 hours yung ating mga pump kasi kapag po pinatay natin to ay mamamatay po yung ating mga laman yan po yung pagkakaiba ng mga hydroponic setup na gumagamit ng patay hindi na pump at saka yung mga setup na gumagamit ng 24 hours na pump tatalakayin po natin yan ng mas maraming detalye sa susunod kaya inaanyahan ko po kayo mag-subscribe sa Happy Growers Channel para po hindi nyo yung video na yan ngayon, balik po tayo dun sa uh, electromechanical timer switch. Ano po ba yung mga bahagi nito? Meron po tayo dito ng saksakan. Dito po tayo magsasaksak ng ating equipment na gusto po natin kontrolin yung uh, pagpatay sindi. Ngayon, nakita po ninyo, isa lang yung ating saksakan. Pwede naman po kayong gumamit ng splitter para mas marami yung maisasaksak ninyo dito. Kaya lang, lagi rin po natin i considera yung limitasyon itong Uh, electromechanical timer switch. Andito po yung specs sa likod para po maging reference ninyo. Tapos, meron po tayo dito dial. Ito pong dial na to umiikot sa pagganitong direction. Nakita ko ninyo, meron pong arrow na papunta doon. Ibig sabihin, isang direction lang po yung ikot niya. Pagganito lang po. Ako pong manual po manual ko kung iniikot para maipakita sa inyo. Pero, kapag po ito yung nakasaksak sa outlet, ito pong plug na ito, ito po ay automatic na iikot sa direction na ito. At aabutin po ng 24 oras bago po siya makagawa ng isang buong revolusyon. Ayan. Tapos, meron po tayo ditong indicator. Ito po itong arrow na ito. Yan po yung nag indicate kung anong oras na po. Kasi nga po, Ipapaliwanag ko po sa inyo yan mamaya. Dito nyo po makikita kung ano po ba yung sitwasyon ng ating switch. Kung ito po ba ay naka-on o naka-off. Pero bago po yan, tingnan po natin iba pang bahagi. Meron po dito ang indicator light. Ito po may ilaw kapag merong dumadaloy na kuryente dito sa outlet. Ibig sabihin, kung may ilaw po dito at may nakasaksak po tayo ditong device, magkakaroon po ng daloy ng kuryente doon at siya po ay magiging naka-on. Kung wala naman po siyang ilaw, wala pang dumadaloy na, dumadaloy na kuryente dito at yung pong ating device o devices na nakasaksak dito ay walang dadaloy na kuryente at sila po ay naka-off. Dito po meron tayong switch. Ito po yung nagko-control kung susundin ba natin yung setting dito o i-override po natin. Ito po yung override switch. Paano po ba ito basahin? Kapag po yung ating switch ay nandito sa posisyon na ito tapos kita po natin yung letter I, ibig sabihin naka-override po siya. Lagi po siyang naka-on. Ibig sabihin, hindi po niya binabasa yung setting natin dito sa dial. Lagi po siyang naka-on. Pero, kapag sinwitch po natin sa kabila at kita po natin itong icon ng orasan, ibig sabihin, kung ano man po yung setting na nandito sa dial, yung po yung susundin niya. Kung ang nakaset po dun sa dial sa ganitong oras, halimbawa ay naka-on, naka-on po siya. Pero kung naka-off, eh naka-off po siya. Ngayon, kung i-override natin, wala pong halaga kung ano man yung nakalagay indicate dito. Ibig sabihin, lagi pong may dumadaloy na kuryente dito sa ating outlet at lagi pong naka-on yung ating indicator. Basta po nakasaksak syempre itong ating mga plug sa outlet. Ayan. Ang gusto ko pong ipakita sa inyo, kung napansin po ninyo itong dial na umiikot sa direction na ito, lamang kapag po nakasaksak yan, pag ganito po yung direction ng ikot niya. Ayan. Hindi nyo pa yung ipihit ng, ng papabalik nakalock po siya. Kailangan pa ganito po. Ayan. Kung napansin po ninyo, may mga oras o may mga numero na naka-indicate dito. Ito po ay 24 hour. Ito po 24, kung nakikita po ninyo, yan po. Kung gumagamit po kayo ng 24 hour clock, yan po yung 00. Ibig sabihin, ito po, alas 12 ng gabi. Ala una ng umaga, alas 2. Pag nakarating po kayo dito, alas 11 ng umaga, alas 12 ng tanghali. Ala una ng hapon, alas 2. At dire-diretso po siya. Ganun lang po yung pagbasa dyan. Ngayon, ito po, hindi po ito orasan ah uh, ito lang po ay dial na nag indicate ng kung anong oras na. So, ang gagawin nyo po dito, kapag po isinaksak ninyo, kukonsulta po kayo sa inyong orasan. Uh, ibig sabihin po dito, ah uh, alas dos e medya ng hapon na. Ibig sabihin, ilalagay po natin, natin yung dial dapat sa, ano po, alauna. Tapos, dito po, alas dos. Sa bandang kalahati po, para po, alas dos e media. Ayan, hindi po siya tumatakbo kasi hindi po siya nakasaksak. Pero kapag po sinaksak natin siya sa outlet, iikot po siya. At simbilis rin po ng orasan yung takbo niya. Ibig sabihin, kapag nandito po tayo sa setting, sinaksak po natin siya. Pag lumipas po yung kalahating oras, ay magiging alas 3 na po andito na po siya, kasabay ng pagtakbo ng ating orasan. Pero kapag hindi po siya nakasaksak, hindi po siya tumatakbo. Kaya po mahalaga na kapag halimbawa po nag-brown out, kailangan po ninyong balikan niyo yung electromechanical timer switch para po i-adjust at itama yung oras. Para po masunod pa rin yung ating schedule. Ngayon, paano po tayo nag set ng schedule? Paano nga po ba? Kung titinan po natin dito sa tagiliran, meron po dito mga maliliit na buton. Ayan, ito po. Nakikita po ninyo. Maliliit po itong mga buton, itong kulay itim. At bawat isa po sa kanila, bawat isa po dyan sa mga buton na yan, yan po ay labing limang minuto ang katumbas. Pwede po ninyong pindutin. Ayan. Tingnan naman po natin kung paano gamitin itong dial. Kasi nakita na po natin kung paano gamitin yung switch. Sinaksa ko po dito yung uh, sinaksa ko po dito yung aking electric fan para po makita natin. Kasi medyo mahirap po makita yung indicator light. Gagamitin ko pong indication yung yung kung naka-on or naka-off yung aking fan na nasa likuran ko. Gamit po ito. So, sa ngayon po, yung pong mga parte, nakita po natin, ito pong mula po alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga, lahat po ng mga buton dito ay mga nakaangat. Tapos, ano po ba yung sitwasyon ng ating fan? Naka-off po siya. Wala pong ilaw yung indicator light. Tapos, kumpirmado ko po na walang dumadaloy na kuryente kasi hindi po umaandar yung aking electric fan. Ngayon, iikot po natin siya. Mano-mano po natin siyang iikot. Hanggang makarating po tayo dito sa punto na ito. Maririnig po natin yung pag-click ng switch. Ayan. At natakbo na po yung aking electric fan. At bahagya po, kung hindi ko po alam, kung nakikita po ninyo yun, meron po tayong mabahagyang ilaw doon. Pero kumpirmado ko po na may, may ilaw or may dumadaloy na kuryente dito dahil natakbo po yung aking electric fan. Ayan, tuloy-tuloy lang po natin iikot. Pagdating po dito sa punto na ito, pag po yung ating, uh, pag po nakatapat na po dito itong numero na ito, mamamatay po yung ating electric fan. Mamamatay po siya. Ayan, narinig niyo po yung pag-click. Bumaba po yung notch, tapos namatay po yung ating fan. At wala na po yung indicator light. Ngayon, pansinin po ninyo kapag inangat ko po itong override. Mula po doon sa orasan, makikita po natin yung letter I na icon dito sa baba. Umangat po yung ating switch. Ano po? at umaandar na po yung ating electric fan at meron na pong ilaw yung ating at meron na pong ilaw yung ating indicator light kasi nga po hindi po niya sinusunod kung ano man yung setting dito sa dial pag po naka-override tayo hindi po natin kita yung orasan doon kapag po naka-override tayo wala po siyang pakialam kung ano man setting yung dito ano po yan ibig sabihin dito po sa bahaging ito dapat po siya ay naka-off pero dahil nga po naka override tayo, lagi po siyang naka-on. Okay, so paano po natin itong gagamitin? Halimbawa mag-setup po tayo, paano po natin itong gagamitin? Uh, ang gusto ko pong mangyari, uh, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, gusto ko po ay naka-off yung aking ilaw kasi nga po ayoko pong masyado mainit dito. Kasi kapag araw po, tapos nakasinabayan po natin ng ilaw ng ating grow light, masyado pong mainit dito sa loob. Gaya po nung nabanggit ko na nakaraan, mas mataas po ng 3 degrees sa ambient temperature yung temperatura dito sa loob kapag po sinabay ko po yung ilaw. So, mas maganda po kung ang ilaw natin ay sa gabi natin i-on. Io At i-off io po natin kapag araw. Ibig sabihin, ang gusto ko po mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi ay uh, naka-off yung aking ilaw. So, ang gagawin ko po ay dito po sa parting ito mula alas 6. And meron rin pong indicator dito kung nakikita po ninyo. Ito po yung part na panggabi, Yung pong mayroong linya. Ayan, mula po alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. So, ito po. Ang ikot po natin ay na papaganito. So, ano po? Kaya so, gusto ko po ito ay mga naka, yan, napansin po ninyo, nung pong inangat ko, automatic na matay yung aking fan. Kasi gusto ko nga po naka-off po ito lahat. Lahat po ng mga button na ito hanggang alas 6 ng gabi ay naka-off. Tapos mula po alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga, gusto ko po ay siya ay naka-on. Yan. Yan. na siya. O, ibig sabihin po, halimbawa, umikot na po yung ating, lumipas na po yung oras, umikot na po siya hanggang makarating na po siya sa alas 6 ng gabi. Mapapansin po natin, mag-go on siya. Ayan, naka po yung indicator light at naandar na po yung electric fan sa likuran ko. Tapos, umikot ng umikot, umikot ng umikot hanggang sa makarating po siya ng alas 6 ng umaga. Click. Ayan, napatay na po siya. So, ganun lang po yan. Ito pong ating dial, 24 hours po siya mag ikot ikot tapos, depende po sa setting na pinili nyo dito sa mga buton, yan pong ating outlet ay may daloy o walang daloy ng kuryente. Ganun lang po yung kadali. So, naset nyo na po yung naset niyo na po yung mga dial at alam nyo na po kung kailan mag-on, mag-off yung ating ilaw. Ngayon, tumingin po kayo sa inyong relo. Ayan, ang sabi po ay alas dos imedia. Halos mag, halos quarter to three na po. So, yung pong aking orasan, ilalagay ko po dito. Halos mag-aalas tres na po. So, 15 minutes bago po mag alas 3. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy na po siya. Nakasaksak po yung ating electromechanical switch. Tapos, umiikot po siya bahagya sa direction na ito. Kaya, pag nakarating po tayo sa ngayon po, naka-off yung ating, yung ating electric fan, naka-off po yung indicator light, iikot po siya pa pa ganun hanggang sa pumatak na po siya na alas 6. Kapag po alas 6 na yung aking relo, alas 6 na rin po dito. At mag on na po yung ating switch. At o-on na po yung ating electric fan. O kung, kung pump mo man po yan, kung pump po yan, o ilaw, naka-on na po siya. Ngayon, paano po yung halimbawa sa pump, tapos gusto nyo ay uh, naka-on siya every 15 minutes, eh di yung gagawin po ninyo, salitan po. May mga nakalubog, may, naka, may mga nakaangat. Para po kada 15 minutes, 15 minutes po tatakbo yung ating, yung ating pump, tapos 15 minutes na nakapahinga, tapos 15 minutes na naka-on. Ito po yung pinakasimpleng timer switch na magagamit ninyo para sa inyong mga gamit sa pag-hydroponics. Meron pa pong iba. Meron po yung fully digital. Yung, auto ating, yung, pong, yung pong ating automatic switch ay fully digital. Meron po kayong mga button na pipindutin. Tapos isa-set nyo po kung kailan naka-off, naka-on yung ating Uh, switch. Wala po kayong maririnig na pag-click-click kasi ang alam ko po, fully electronic po yun. So, gumagamit po sila ng mga electronic devices para putulin or idugtong yung daloy ng kuryente dito po sa ating outlet. Meron po pong iba, talagang mas advanced po, gumagamit po, po sila ng, ng mga devices kagaya po ng Arduino para maprogram po nila yung ng, ng mas maayos yung ating ilaw. Pero medyo advanced na po yun. Sa so, ngayon po kung, nagsis, lalo na po, kung nagsisimula lang po kayo, sa pag indoor grow sa pag hydroponics at gusto niyo pong kontrolin yung pump, sapat na po itong electromechanical timer switch para po sa inyong pangangailangan. At iyon ko lang po yung aking fan at medyo mainit po. Ayan. Ayan po. Ganyan lang po kasimpleng gamitin yung ating electromechanical timer switch. Unang step, pag, o oh, paano po ba siya gamitin? Uulitin ko lang po. Ang unang step, iset po ninyo yung mga buton para po malaman, para po maset ninyo kung kailan nyo gusto mamatay, mabuhay yung inyong ilaw o yung inyong pump. Tapos, ilagay po ninyo siya sa tatamang oras. Isasabay po ninyo sa uh, oras sa inyong relo. Sa pamamagitan ng pagtatapat ng numero, dito po sa indicator na ito. Tapos po, isasaksak nyo na po siya sa outlet. Tapos, kung ano po man yung kailangan ninyong kontrolin ang, ang dali ng kuryente, dito nyo po siya isasaksak. Ano pa, ngayon karagdagan lang pong safety tip kung gumagamit po kayo ng ganito sa pag-hydroponics dahil meron nga po tayong tubig, uh, lagi po ninyong panatiliin na mas mataas sa inyong bewang ang kahit na naman pong mga device na may dumadaloy na kuryente para po sa safety kasi kung iiwan nyo po yan dito sa hig halimbawa at natapunan po siya ng tubig ay malaking uh, problema po 'yun, medyo delikado. Kaya kung gagamit po kayo ng mga ganitong devices ay mahalaga po na mapanatili na, na mas mataas po sa ating baywang yung ating mga devices para hindi po siya ma-accidenting madaluyan ng tubig kung sakali pong magkakaroon po tayo ng ganong sitwasyon sa ating hydroponics or indoor grow. Ano po? Ayan, sana po yung naging kapaipakinabang yung ating pong talakayan tungkol sa electromechanical timer switch. Kung meron pa po, po kayong mga karagdagang mga tanungan, huwag po kayo may mag-iwan ng comment sa iba ba. Sinisikap ko pong sagutin lahat ng tanong dito po sa Happy Growers Channel. Muli po, ako po si Marco. Maraming maraming salamat po sa panonood sa Happy Growers Channel. Happy happy growing po at ingat po kayo.